yan. Nakaano na po eh. Yung team ko, nananalangin si Cruz. Ano mo, Maraming gagawing Nakanang malalim ah. konting eksperimento lang. Cruz, yung makikita ko yung ganito mo. Bago mangyari ang lahat, sabihin ka ba, Reverend? Dadal mo muna. Ikaw, Lizardo. Hindi ako makabidyo sa makayos. Hindi. Ilapit mo sa mga. Kung mag-going. Kailangan yung kita yung mga nasa pag-going natin. Ito tayo malalaman mo sa mga. Oo, makakaya mo lang yung pag-going. Saglit na katahimikan ko. Boy. Bruce. Bruce. Boy. Si Cruz. Hoy. Ayan, totoo na. Ayan sa'yo. Nangyari ba? Bakit ang video nito? Maganda yung nasa pwesto ko. Nakita yung mata. Eh, wala eh. Ano Ikaw na mag-video. Dahil na sa'yo ka lang. Next. Ano pa ginip mo? MW. Ano ba naginip mo? Wala sana ikaw nag-video eh. Nasa side view ako eh. Ano ayoko? Ikaw nga next. Next. Tinuruan na nga ulit eh. Ayoko nga. Ano ba naginip mo?